Mga pare ko, uy, bago nyo itapon itong sirang battery nyo, itry nyo muna to, baka sakaling ma-recover nyo pa to. Kaya ngayon, itong ating video ay ish-share ko sa inyo kung ano yung diskarte ko at kung ano yung ginagawa ko sa pagbuhay ng baterya in scientific way. Sa totoo lang, ang pagbuhay ng baterya ay isang suntok sa buwan dahil ito ay walang kasiguraduhan. Hindi mo alam kung ito ay epektibo at kung ito ay gagana. Pero at least, ikaw ay nagtry. Kaya mas maganda kung napanood mo yung una natin video rito kung paano gumagana yung ating baterya para lalong mong maunawaan lahat ng gagawin natin dito. Kaya kung hindi nyo pa napapanood o kaya naman is nakalimutan nyo na lang, ito na lang yung general way at general terms niya kung paano gumagana yung baterya. Siyempre yung baterya natin at lahat naman ng bagay ay merong iba't ibang parts at yung ibang ibang parts na yan ay kailangan tama ayos at nasa specification at pag ito ay pinagsama-sama mo sa isang bagay, ito ngayon ay gagana ng matino tulad nitong ating baterya. Kaya ngayon, isi -isa, isa na lang natin yung parts ng ating baterya at malaman natin kung ano yung possible na may sira. Ang kaunaunahan dyan ay itong nakikita natin sa panglabas. Ito yung casing. So sa casing ay walang problema. Okay tayo dyan. Basta aslong na walang leak. Then, sa loob naman nito ay mayroong 2 lead plates. Yung 2 lead plates na yan ay composed ng positive plates. Ito yung may lead peroxide at yung negative plates, ito naman yung may sponge lead at yun ay magkakahiwalay. At anim na peraso dito sa loob niyan na set. Then sa bawat uh, pagitan ng dalawa ay meron insulator at yun naman ay tinatawag na separator para hindi magkaroon ng contact itong positive at negative plates kasi once na nagkaroon ng contact yon ay baka mag short circuit to at hindi magkakarga then sa loob nito ay meron kang battery solution yun yung electrolytes at yung electrolytes naman na yun yun ay composed ng sulfuric acid which is 40% at tubig water and 60% so yun Then dapat yung mga parts na yan ay okay. Kumbaga, hindi siya may sira or hindi may kulang para okay tong ating baterya. Then siyempre, ang pinaka ano talaga nagdidikta na kung bakit hindi gumagana yung ating baterya ay yung kaniyang uh, paggamit which is uh, within that 3 years to 4 years to 5 years, siya ay magbibuild up ng sulfation at uh, magkakaroon na ng lead sulfate itong uh, lead plate mo at makukubera na siya at hindi ka magkakaroon ng uh, reaction. So, yan. Yun ang number one cause talaga ng pag-degrade uh, de ng baterya, yung sulfation. At ito na yung problema ng ating baterya. Hindi na siya nagcha charge Yung problema na yan ay meron tayong major problem at meron tayong minor problem. Ang major problem natin, unahin na natin, ito yung sulfation, Ito yung build up ng lead sulfate sa mahabang oras ng paggamit natin sa kanya. Within 3 years, 4 years, 5 years. Ito yung uh, kumakapal na yung lead sulfate at wala na tayong magagawa. Kahit na i-charge natin yan ay hindi na natin ma-reverse. Pag ganyan ang problema ng ating baterya, ito ay for disposal na. At ang isa pang problema sa major problem ay kung ang ginamit na materials dito ay may materials lamang at madaling masira. For example, yung kanyang lead plate ay madaling malusaw, nagpupulbos. Uh, pangalawa, yung kanyang insulation, ito ay mumurahing goma lang at uh, napupulbos din at uh, bandang huli ay numinipis. Kaya nagkakaroon na ng grounded sa loob. Kaya technically, ala na sira na tong inyong baterya dahil sa murang materiales na ginamit kasi mura mo lang din siyang nabili kaya mas maganda e eh, medyo mamili ka na ng medyo mamahal-mahal ayan medyo matagal mong gagamitin dahil quality ang materials pero pero pa naman tayong minor problem at isa sa mga minor problem ay itong battery solution lamang. Kasi yung mga lead plates wala tayong magagawa. Medyo mahirap galawin dahil yan ay nasa loob. At mahirap naman itong baklasin dahil once na binaklas mo to at hindi mo na naibalik ng ayos, possibly magkaroon ka na ng uh, leak dito. At yung leak na yon ay hindi naman basta leak. Yun ay acid leak na mas natumulo sa motor mo na maaaring ikasira ng inyong motor. Is yung pagbaba ng level ng inyong electrolytes. Once na bumaba kasi itong inyong electrolytes, ito ay inyong ginakarga ng demin water at ito ngayon na i-charge. So okay, ang problema nung ginawa niyon ay hindi na siya uh, gumana. Kasi itong electrolytes nyo is composed of two uh, liquids. Unang-una nga dyan yung sabi ko kanina which is water, uh, 60%, at yung sulfuric acid which is 40%. Kung ang nangyayari isa uh, nag-evaporate yun katagalan kasi nag-iinit yan eh, uh, natutuyo. Uh, possibly, yung sulfuric uh, acid uh, concentration nyo ay bumababa pa ng 40%, 30%, 20% hanggang sa ito ay maglaho niya. Kasi nga, karga lang kayo ng karga ng uh, demin water o distilled water. So ngayon, wala na yung uh, isang uh, chemical nyo sa loob which is yun din ang napaka-importante. Kaya ngayon, yun ang ating solution dyan. Ang gagawin natin is papalitan natin buo ito ng electrolytes or battery solution. At ang unang mong gagawin syempre ay tatanggalin mo lahat ng takip nitong inyong baterya. Ingat-ingat lang dahil ito ay acid. So ito hindi na ako mag-iingat dahil ito nga pala ay uh, epsom salt lamang. Ah, uh, ito yung may acid ko. Yan, dito siya tinatanggal at dito natin siya i-drain. Pagkatapos kumuha tayo ng planggana at ito ay ating isalin. Pag niyong kakalimutan, lagi kayong gagamit ng gloves dahil ito ay acid at baka masunog ang inyong balat. So yan, hanggang sa hintayin niyo lang siyang uh, matuyo. At i-drain na rin natin itong isa. At ito na yung ating battery solution o electrolyte. Ito ay nabili ko sa mga gumagawa ng baterya at nag setup na rin ako rito at naglagay ako ng online na multimeter para ma-monitor natin once na naglagay tayo ng uh, sulfuric acid or battery solution sa ating baterya kung ito ay tataas at magkakaroon siya ng karga so ingat-ingat lang at uh, magsuot na rin pala kayo ng uh, goggles para sa mata protection siya at uh, dito ko na siya ilalagay Yan. Ang ginamit natin ay baso dahil once na plastic baka malusaw. Kaya yan. Dahil ngayon gagawin natin is kukuha lang tayo ng syringe at ilalagay natin dito isa-isa. At obserbahan natin yung ating baterya kung magkakarga na siya. Ayan, nakikita nyo naman yung ating online multimeter kung ano yung mangyari. Kunta nyo, 8 na yung ating voltahe. Oh. lang natin siya mag-establish ng kuryente. At ayan mga pare ko at nalaman na ko na itong ating baterya ng ating battery solution na sulfuric acid at naandun na siya sa tamang level at kung mapapansin nyo yung aking boltahe ngayon ay umaangat ng kusa dahil nagre-react na yung ating uh, uh LED uh, plate at itong ating sulfuric acid at kung mararamdaman ko yung aking baterya uy mainit mainit siya dahil nagkakaroon siya ng reaction at uh, kung makikita nyo hindi pa natin siya na uh, charge is kusa na siyang nagcha-charge. Ayun, pare ko 'yata, uh, kinakarga naman natin 'tong isa natin kung ano yung reaction niya once na nagkakata tayo ng uh, battery solution sa kanya. Yan, ito nyo, tumataas yung ating voltahe. Katulad na katulad din yung nangyari doon sa isa natin. At ayan mga pare ko, eh, at i-charge na natin tong ating batarya na nilagyan natin ng bagong electrolyte at uunahin ko na muna tong si Dora. At napansin ko kay Dora ay ito pala ay nakalobo na. Siguro malamang na overcharge to noon Una siyang chinarge Kaya ngayon siya ngayon ay ating charge. siya Hopefully gumana siya kahit papano At ngayon is tatingnan natin yung kanyang uh, Bago natin siyang i-charge Ayan umabot tayo ng 10.30 29 At uh, yan yung nagawang reaction ng ating solution At nasusunod ang gagawin natin Ay i-charge na natin siya ng 10 minutes Pero bago natin siyang i-charge Ay kailangan mo natin tanggalin tong takip na to at sigurado kasi once na nag ano to nag charge ay kukulo ating uh, solution at ito ay magpa -pop, pop up so, pag hindi natin nilagay ito ay inalis ito at possibly na lumubo itong ating baterya kaya ito muna lahat ay ating tanggalin yun ganon at yan mga pare ko hintay lang tayo ng 10 minutes after 10 minutes is kuha na natin siya ng boltahe at after 10 minutes ay titingnan natin itong charge ng ating baterya at hopefully tumaas siya ng more than 12 para magamit pa natin itong si Dora Darat Killer. At ngayon, uh, the moment of truth, tingnan natin kung effective yung ginawa nating pagpapalit ng battery solution sa kanya. Wow, umabot tayo ng 13 volts. So, okay na okay. Pasok na pasok sa ating uh, hinahanap na quality. Itong uh, baterya natin na more than 12 volts So yan, positive Approved yung ginawa nating uh, Pagpapalit ng battery solution sa kanya So next At ngayon naman, isunod natin itong si Yusan At kuhanan muna natin siya ng initial reading kung ilan Yan, 10.15 yung kanyang initial reading At ngayon ito ay ating i-charge icha Kabit natin itong negative at positive ng ating charger. At hindi ko natatanggalin itong mga covers dahil meron naman siyang bent dito sa gilid. Kaya ang gagawin lang natin ay wait for 10 minutes. At makalipas ang 10 minutes, kuha na natin siya ngayon ng reading kung ilang voltahe ang ating uh, na-charge sa kanya. Ngek, yun pa rin. 10.24 So talagang hindi siya nagkarga At uh, ngayon naman isa uh, palampasin natin Uh, mag charge pa natin siya ng 1 hour after 1 hour, 2 hours at ngayon pangatlong oras ko na itong sinacharge itong ating baterya at talaga naman ito ay uh, mainit na mainit na at uh, na natin yung kanyang uh, multahe kung ganun pa rin ay nako 10.20 20 after 3 hours na pag-charge sa uh, mataas na amperahe ng aking charger almost 30 amps kung tutusin niya halos 10 minutes lang to or 20 to 30 minutes fully charge na dapat to kung ito ay matinong baterya ay therefore conclude na hindi siya na charge siya ay sira na so yan yeah, mga pare ko eh. at uh, ang pagkakaiba ng dalawa kaya nga sinasabi ko at uh, yung pag-charge o pag -re restore ng baterya ay suntok sa buwan hindi natin malaman kung saan siya uh, o sino yung oo okay sa ganong procedure kaya ngayon ang recommended pag ganito yung problema ay for replacement na at mamili ka na ng bago dahil ang problema nitong possible na problema itong baterya na ito, ay major problem so ayan yeah, mga pare ko at ganong ganon lang po ang inyong gagawin once na hindi na nag-charge itong inyong baterya try nyo muna siyang palitan ng electrolytes. At baka sakali lang naman, hindi naman natin sinasabi na automatically na u-okay yan at pag nagpalit ka nyo, baka sakali lang. At uh, tignan nyo, nagbaka sakali ako. Ito okay. Dito nga lang tayo sumablay. So hanggang dito lang itong ating video at hopefully ay nagkaroon kayo ng kanting idea at maraming maraming salamat sa panonood. Paalam na sa inyo mga pare ko. Eh. Paalam.